What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. And Japet, You, Alex Sap. And welcome back to my channel. Yay! So guys, alam niyo ba kung saan papunta kami? sa dagat! Dagat ulit. Hindi guys, kasi may nabasa ako na tumaba na daw ako. Joke lang. Hindi, kasi lagi akong sinasabihan ni mama na lumaki na daw yung mukha ko. Medyo lumaki na nga. So, muna kami, magja-jogging muna kami. Ngayon lang to. Ngayon lang dito, ngayong araw lang din to guys. One day lang. One day jogging. Pupunta kami doon sa, galing dito, pupunta kami doon sa Dawis Bridge, tapos punta kami simbahan, tapos pabalik ulit. Yan lang, yun yung route namin. Jogging ba yun? Jogging slash fun, walking. Sigurado yan. So, yan lang. Abangan yung adventure namin habang nagja-jogging kahit parang uulan. Di bale nang maulanan, basta naka-jogging. Kasi yun yung sabi ni mama eh. Dapat daw, para healthy din. So, yun guys. Abangan yung adventure. So guys, nagja-jogging na kami. Nag-start na kami mag-jogging. Kunwari, nag-jogging. Dati may nahulog dito na truck ay jeep. Tapos tumaob. Galing din, nawalan kasi ng brake. So yun yan. Kahit parang uulan, tapos malakas yung hangin. Jogging pa rin. Say hi! Oh, oh, oh! Saka na, ay! Yung kubag! Oh, oh, oh! Oh, oh, oh! Ewan ko sa inyo. Plaza guys, puro plaza. Wow! Ayun na sila, naiwan ako. After isang oras na jogging, nakarating na din kami sa Dawis! Welcome to Dawis! So guys, actually papunta kami ulit sa Natura Vista. Yan. Welcome to Dawis, the best place to live. Ito yung gitna ng Tagbilaran tsaka Panglao Island. Dito po yung bridge. Actually may isang bridge pa doon. Yun, doon. Causeway, yung tawag namin, Causeway. Tapos ito yung isang daanan papuntang Dawis. Sana all dito nagdi-date na nakasasakyan. Kami nag-jog lang nakapunta dito. Dito na po kami sa Dawis Church. Wow! Yan po yung simbahan ng Dawis. So guys, nandito na kami sa doon yung dalawang pawid na ay parang may buo na sa gitna ng dagat. Pupunta ko na. Sana all may ka-date. Kami lang bro, date. Kami kahit hinihingal kailangan Family date. So ayun nga. Basta na ako. Tigang kata eh. Ha? Ako lang yung single at single na ako. Basta. Bro, dito yung sinasabi ko. Wow! Doon pa yung bahay namin. Tingnan po. Dati naligo kami dito. Wow! Sarap maligo. Ha? Sarap maligo sana dito. Aww. Hindi na kami nag-jogging. Nag-sitting na lang kami kasi masarap yung hangin. Wow! Ganda ng hangin dito. Ganda ng hangin. Ganda ng hangin. Ang sarap ng hangin. Parang ako. Parang ito ko yung mahangin. Parang ako yung hangin. Sino man yun? Dito muna kami kasi pahinga muna kami kasi nakakahingal.
Ano yun? Nakakahingal yung ano. Ganda na. Mas maganda ka. 君の虜になってしまえばきっと Parang ka na si Vegeta. Ano, yung mukha, yung ulo, yung noo, Vegeta. Yung katawan, Daniel Padilla, yung katawan, Majin Buu. Maya-maya na kami uwi guys, tapos mag-jog na naman kami ulit papunta doon. Dinner kami, Beauty Gangster. Oo. Tapos nawala na yung, parang hindi na siya ulan. So, okay na. Magtambay muna kami dito. Kasi ilang years, last na punta ko ata dito nung kinasal si Rosan, yung best friend ko. Yung last na punta ko dito. I-savor muna namin yung moment dito. Tsaka yung hangin. Yung malakas na hangin para isa. Sinong kuhan? Tag ka lang. Guys, punta tayo dito tapos mag-date tayo. Oh, sana all may ka-date. Sino magkailangan? Friendly date. Tulad natin. Friendly date, parang ano? Parang Ano? So guys, aalis na kami kasi guess what kung saan kami pupunta. alam na, pag After mag-jogging, ano bang ginagawa? Kumakain ka. Salamat Tia Guster. Inom kami ng, kakain kami ng tea. Ay, inom pala. Inom kami ng, milk tea. Libre ni Alex. Birthday treat niya. Birthday treat. Para sa aming apat. Apat. So di kasama yung isa. Wala. Oo nga pala, wala pala kami kahapon ni Japet. So, kami lang dapat. Kayo, milk tea lang sa inyo, kami may pagkain. Hindi lang kami sa inyo. Napaubo si... Bahay talaga ni Alex guys. Tara. Kaya yun, numalis na kami. Magtiti muna kami. Magtiti muna kami. Kasi medyo nauhaw kami sa sa pagja-jog namin. Guys, for sure guys, pauwi guys, mag-tricycle. Pag-uwi namin, magta-tricycle lang kami pauwi kasi baka magka-appendicitis kami. Palusot. Sakit ng paa ko. Dito. Ako, di nga ako nasasaktan. Manhid ka kasi. Manhid ka na kasi. Weh. Masigit lang puson ko. Sanay ka na kasi. Sanay ka na kasi. So guys, pauwi na kami. Nag-tea na kami galing kasi hindi ko na kasi nauhaw na talaga kami. So uminom na agad kami. Tapos doon na din nagpahinga. So useless din yung pag-jog namin. Useless lang lahat. Saka fries pa. Nag-french fries pa. With with melted cheese pa. So yun nga, useless yung jog namin. So bukas na naman, mag-useless jog na naman kami. Umuulan na ngayon. Hindi na umaambon pala, pero okay lang. Tapos pauwi na kami. Naglalakad na kami, hindi na kami magja-jog kasi masakit na yung paa namin. Ano ba yan? Nag-jog pa kayo. Nabaguhan kami guys. Ha? Nabaguhan. Nanibago. Nanibago kami kasi matagal na kaming hindi nakapag-jog eh. Kailan ka last nag-jog? Bike lang, mga 2 weeks. 2 weeks na? 2 weeks siya na hindi nakapag-bike? Ako kay mga 2 years. Bridge. Ito yung Dawes Bridge. Ayun yung Tagbilaran City. Doon yung bahay namin. So maglalakad pa kami papunta doon. Good luck. Good luck sa amin. Yan yung mga mukha ng mga
Alert! So guys, after 10 kilometers of walk, 10 kilometers, 10 minutes ulit. 10 minutes of walk, hindi. Ewan ko kung ilang kilometers yun, mga 3 kilometers ata. So, dumating din kami sa bahay. Tapos nawala na din yung ano namin, yung pawis. Pero masakit na yung paa ko. Lamig na. Parang walang kwenta yung jogging natin kasi nag-milk tea tayo tapos fries. Okay lang yan. Basta at least, kaysa nag-milk tea lang tayo, hindi tayo nag... Ay, importante yung pagsasamahan. Masaya kami, tsa. So, dun po nagtatapos ang aking vlog. Kaya hanggang sa muli, paalam!